Open mo sige. Dia sudah siap. At syempre, meron ka rin cake! Diba? Sa-cake mo nga. Lapitan natin siya, tita. Meron ka rin. Hold on easy as I let go. Ay, tuloy ka ni Hudson. Won't Halika, tell you how much I Ay, love cellphone. you. Though you think you already know. Meron ka rin. I remember I thought you looked Ganda like ka lang, an angel wrapped in pink, so soft Meron to ka rin. hold. Teddy bear. Got me wrapped around your fingers since the day you Ano, were tulungan niyo na lang. Tulungan niyo na lang kasi Austin. You're beautiful, baby, from the outside in. Chase your dreams, but Ate, always tulungan know natin siya medyo that'll lead you At home syempre, meron ka again. rin. So go on, take on this whole world, but to me, you know you'll always be. Meron din ang kabis! Surprise talaga! Ayan, at syempre! Okay! When you were in trouble, that crooked little smile could melt my heart of stone. I look at you and I turn around and you almost grown. Sometimes you're asleep, I whisper I love you by the moonlight at your door. As I walk away, I can hear you say, Daddy, love you more. You're beautiful, baby, from the outside in. Chase your dreams, but always know the road that'll lead you home again. So go on, take on this whole world, but to me, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
handa ang letra ninyong Papa. Nikki, I am so thankful you came into my life. You gave me a whole new reason and inspiration to live and to work hard. I want you to know that my love for you will always be greater than anyone else in this world. Anak, I hope this simple gift will give you happiness and joy in your heart. Happy 13th birthday and I love you so much. Love, Papa! At syempre, ano yung masasabi sa'yo, Papa? Na si Sir Diosdado na ngayon ay nasa work. Ayan. All the way from Binalo na! Syempre, ano masasabi mo sa'yo, Papa? Sige na, thank you ka na. Wala, sige na, dalian mo na. Thank you na. Oh. Thank you, Papa. I love you, Papa. Ano, wait lang. Minsan lang yan, Nikki. Oo. Sige na, dalian na. Iyak mo yan. Hindi mo minsan lang yan. Go na, go. Sige na. Sige na, nagtinuturoan ka na nga. Sige na. Sige, Nikki. Sige, dali. Sige na, dalian mo na. Thank you po. Thank you, Papa. I love you. Sige na. Oh. Hindi sa sweat. Ano pa masasabi mo kay Papa mo? Ano ba yung masasabi maliban sa thank you? I love you, Papa. Ayan, sir, naihatag natin ang surprise ang nais mo ipahatid sa inyong anak ngayong kaarawan niya. Ayan. At syempre, yun lang ang iyong message. Thank you ka no, and I love you. Ingat kayo ka no dito lagi, ah. Oh! At syempre, hindi lang yan, ate. Meron pang isang surprise. Ate, kahiramin kita, ate. Pakihawakan ko ang bouquet. Diyan ka lang sa gitna, ah. Diyan, hawakan niyo lang, mother, ah. Ibaba ng konti para makita ang inyong mukha. Ibaba po ng konti. Ganito Ayaw niyo niya po. mag-I love Yan. you? Okay, in count of 3, ate. Kailangan mong hilain ito, okay? Okay, kita kayo, kita. Usap natin. Okay, in count of 3. In 1, 2, 3. Hilain natin to. Ayan, ate! Sige pa! Sige pa! Ayan! Ayan! Yan ang tinatawag na bola of money bouquet at syempre special ni Sir. Yan, para sa'yo yan. Ipakita! Yan! Ayan, ang dami. Happy birthday! At syempre, andito ang kanilang tita, ang pinsan na sinong gusto may message para kay Nicole. Andiyan ka na, tita! Andiyan ka na, tita! Sabihan anong message mo? Message, my beautiful apo, my favorite first apo. Lola! Lola na! Lola! Happy birthday, mag-aral mabuti. Yun lang. Okay, ang mga pinsan. sige. Magpapakilala na ako, Nikki. Yun yung palayo mo, di ba, Nikki? Ayan. In behalf of Adventures Flower Shop and Partiness, thank you, Architect Diosdado, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid ang sorpresang nais mo ipahatid sa inyong dalaga. Ayan. Masaya? Isigaw mo masaya! Sige. Masaya! Ayan. Thank you po. At syempre sa iyong mama. Ano na message mo kay mama mo? Na nasan siya? Singapore? Si mama, anong message mo? Sige na. Andiyan ang mama mo, nanonood sa'yo. Ano ang message natin kay mama? Sige na, mag-ano. Dalian mo na, anong message mo kay mama mo? Yung sinabi mo na kagabi, di sabihin mo ulit. Yun. Sige na, dalian na. Oh. I love you, mama. Yeah. Ma! Oh. Ito, makinig ka sa ano mo. Oh. Sa Oh, message mo. Sige na, dali.
Message mo. Alam mo, kami sa Nakakis mo na. Naiyak na siya. Sige na, sabihin mo na. Ay, sabihin lang ng I love you. Thank you muna. Oh. Thank you, Mama. Kasi Thank you sa lahat. kahit wala yung papa ko, Sige na. pinalito mo ko ng maayos. At Ikaw lang din yung, ano, tawag dito. Naging, sige na, dalian na. Ano? Hindi sasanay. Mag-ano, umiiyak na yan. Sige na, dalian mo. Ano, thank you. Maraming salamat. I love you. Kaya hindi siya masyadong makapagsalita kasi na-shock siya, no? Hindi siya prepared. Surprise! Ayan. At syempre, sabi nga, naihatid natin ang sorpresa na ipahatid ng iyong papa. At syempre, siguro mamaya merong handaan, di ba? Si mama naman yan, si Lola. Okay? So, okay na. Okay. Happy birthday, Nikki. And sana lumaki ka mabait. Lagi kang sumunod kina mama mo at kay daddy mo. Siyempre kay mami. And wag nang matigas ang ulo. Oh, no! Wala na ba yun? Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Lahat mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano ba ang ginawa mo? Pinaaaliw. Naanaw na para bang isang tala sa gitna ng kalohagan. Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang langit. Oh, magandang dilag. Oh, magandang dilag, puso ko'y nahalina. Wala nang ninanais, ligaya ng langit. Oh, magandang dilag. Daddy love you more. You beautiful baby from the outside in. Chase your dreams, but always know the road that'll lead you home again. So go on, take on this whole world, but to me, you know you'll always be my little girl. Someday some boy will come and ask me for your hand.